Sa 12 buwang paglalakbay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, kasama namin kayong humarap sa mga hamon ng buhay. Mga kwentong nagpatatag, nagbigay inspirasyon, at nagpaalala ng diwa ng bayanihan. Iba't ibang kwento ng pag-asa at kabutihang puso ang ating nasaksihan. Mga sandaling nagpapatunay na sa gitna ng unos, nananatiling matibay ang puso ng bawat Bicolano. Ngayon, sabay-sabay tayong magbalik tanaw sa mga hindi malilimutang tagpo ng 1 taon ng serbisyo, malasakit at pagmamahal sa kapwa. Dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, ang kamay na laging handang umalalay, ang programang tunay na para sa tao, para sa bawat tahanan, bawat bayan, at bawat Bicolano. Sa isang liblib na sulok ng Barangay Sagrada sa Viga, Catanduanes, si Tatay Raguel, maagang naghahanda para mag-abaka. Isang trabahong buong lakas ang kailangan. Ako wala naman ako sariling abaka rito. Wala pinanganap tayong mahirap Ngunit kulang na kulang ang kita. Si Nanay Jelly naman ang sandigan ng tahanan. Buong araw niyang inaaruga ang panganay nilang si Jenrin. Isang batang 6 na taong gulang na hindi makalakad, hindi makaupo ng matagal at halos hindi nakakakita. Pan namin nung isang beses lang, nung 1 taon siya, yun nga daw po cerebral palsy yung niya sakit. Kailangan siyang ma-CT scan. So, hindi niyo po siya napasitis scan naman? Hindi Bakit po, ate? kasi wala pong pera. Isang karamdaman na hindi nila kayang tugunan. Nangungutang din ako. Pumunta ako dun sa mama ko sa kabilang baryo. Walang pumatulungan siya sa medical nga po. Mapagamot siya. Hanggang sa lumapit sila sa aming programang Tabang Ora mismo. Po kami ng tulong pinansyal, medical at wheelchair po sana para sa anak ko. At ora mismo namin tinugunan ang kanilang panawagan. Mula Virac, tumawid kami ng higit 1 oras. Sa mga kalsadang tila nalayo na sa kabihasnan upang marating ang tahanan ng pamilyang matagal nang umaasa. At pagdating namin, ngiti, pag-asa at pasasalamat ang bumungad. Agad naming naibigay ang wheelchair na matagal nang hinihiling ni Nanay Jelly para kay Jenrin. Maging sa ospital, sinagot ng Ako Bicol Party List ang lahat ng gastusin. Check-up, laboratory test, at maging ang matagal nang inaasam na CT scan ni Jenrin.
ika-23 ng Mayo. Lumapit sa aming tanggapang tabang ora mismo si Johnny Stan. Esperadong mahanap ang kanyang bunsong kapatid, si Mary Jane. 5 araw ang lumipas hanggang sa may nag-message sa aming programa. Isang concerned citizen at doon nagsimula ang pag-asa. Parang hindi ako makahinga, madam, kanina. Gusto mo ba na ngayong mismong hapon ay personal naming ihatid itong si Mary Jane dyan sa bahay ninyo? Pwede rin po. Bakit pwede rin? Bakit meron ka bang ibang plano? Nakakahiya po kasi sa inyo na naabalan na masyado. Ay hindi, ganyan talaga kasi nilapit mo itong problema or hinaing sa amin. Siyempre kami ay bibigay ng aksyon. Yan ang tinatawag na tulong ora mismo. Maraming pong salamat sa ora mismo. Ang bilis po na, totoo po pala, nag-try lang po ako kasi wala na po ako ibang malapitan. Pero totoo po pala siya. Bit-bit si Mary Jane, agad namin siyang inihatid pa uwi sa Anislac, Daraga. At sa wakas, matapos ang 4 na buwang paghahanap, nagkita muli ang magkapatid. Luha ang unang bumulaga, pagyakap ang unang sagot, at katahimikan ang nagsilbing saksi. Sa muling pagtatagpo ng magkapatid, na halos mawalan na ng pag-asa. At para ipadama ang kalinga, nagatid kami ng konting kasiyahan. Halata kay Mary Jane ang tuwa. Sa tulong ng ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico, na ibalik si Mary Jane sa kanyang pamilya. Salamat po sa ora mismo. Talaga hindi ako makapaniwala na yung panalangin ko dininig na. Pero mabilis po talaga siya. Totoo po talaga na naihatid siya sa bahay namin. Hinatid pa talaga. Nahiya na po ako eh. Gusto ko sunduin na lang doon sa kasi sabi mo ihatid ha. Parang sundo naman ata yun. Pero okay lang po. Hanggang saan ang kaya mong gawin upang kumita at makatulong sa pamilya? Para kay Jimelito Jimmy Balute, isang breadwinner mula sa Bakakay, Albay. Malaking bahagi ng buhay niya ang paggawa ng video content sa social media upang suportahan ang pamilya. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang nakakaaliw na paggawa ng content ay nauwi sa panganib. Sa pag-akyat niya sa puno ng niyog, nahulog siya at nagtamo ng malubhang sugat sa tuhod. Mula noon, may bukol at nanana sa kanyang tuhod at nahirapan na siyang makapagtrabaho ng maayos. 2 taon na niyang iniinda ang bukol sa tuhod. Bagamat nakapunta sa doktor, tanging pain relievers lamang ang naibigay sa kanya. Dahil dito, part-time na lang siya makapagtrabaho. At naapektuhan ang kanyang kakayahan bilang breadwinner ng pamilya. Dahil sa determinasyon at pag-asa, lumapit si Jimmy sa Ako Bicol Party List. Palagi pong sumasakit ang tuhod ko dahil po namamaga po ito at ngayon po parang pong may nana po sa loob. 2 beses na po ako nagpa-check up po sa doktor pero
Yun nga po, ang nire-reseta lang po sa akin is yung gamot po na pang reliever lang. Kung maibalik po yun sa normal yung kalagayan ko kasi marami po ang umaasa sa akin. Dalhin po lang po yung pasyente dito sa atin sa DRSMC para mabigyan natin ng tamang tulong kung anong dapat gawin. Agad nilang pinabilis ang kanyang laboratory test. Ora mismo upang malaman ang kalagayan ng kanyang katawan at matukoy ang tamang paggamot. Matapos ang pagsusuri, lumabas ang resulta. Malinis yung naging resulta ng x-ray ko sa likod and then sa chest ko. So wala naman daw ang diferensya both doon sa x-ray. Binigyan na ako ng gamot na sabi ay yun daw yung inumin ko para daw gumaling at hilom po yung sugat. Normal, walang nakitang komplikasyon at handa nang simula ng tamang medikal na interbensyon para sa tuloy-tuloy na paggaling ni Jimmy. Ang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay naging mabilis at epektibo. Mula sa pagsundo at laboratory test, ang kwento ni Jimmy ay paalala sa lahat ng content creator. Hindi kailangang ilagay sa panganib ang sariling buhay para sa video o kita. Sa tulong ng tamang medikal na suporta at malasakit ng Ako Bicol, ang bawat pangamba ay nagiging pag-asa at ang paggaling ay posible. Ang pagkawala ng mahal sa buhay, isa ito sa pinakamalungkot at pinakamasakit na bahagi ng buhay ng isang tao. Masakit man, pero kailangan tanggapin. Gaya ng pinagdaanan ng pamilyang Montaliana. Nalabis ang dalamhati sa biglaang pagpanaw ng 75 anyos na si Father Reverend Pedro Montaliana. Isang paring nag-alay ng buong buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa mga katutubo. Hindi namin inasa na mangyayari yung ganyan. Ang akala namin, papacheck up lang siya, ganun. Kaya lahat kami nabigla sa pangyayari. Kasabay ng sakit ng pagpanaw ay ang mabigat na alalahanin. Paano nila maiuuwi ang labi ni Father Pedro mula Infanta Quezon, pauwi sa kanyang sinilangang Salvacion Daraga Albay? Upang sa huling sandali, masilayan pa siya ng kanyang mga mahal sa buhay. O dahil nga dahil sa nalaman kong ang mahal nung doon sa pinag-purinarya niya, ang singil sa amin 89,000 kasi. Gabi na hindi ako mapakali, baka mamaya sabi ko, ako nag-schedule na umuwi kami agad, wala pala kami sasakyan, anong gagamitin namin. Sa gitna ng pag-aalala, nagbabakasakali ang pamilya Montaliana. Lumapit sila sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, umaasang matutulungan silang maibalik si Father sa kanyang tahanan. Ano po ba ang pong idinulog na input? At hindi nagtagal. Bilang agarang tugon, ora mismo bumiyahe ang tabang team mula Legazpi City papuntang Infanta Quezon. 15 oras na biyahe para lamang masigurong makauwi ang labi ni Father Pedro. Pagdating sa St. Mark Cathedral, bumungad ang testamento ng kanyang kabutihan. Ang pagluha, pasasalamat at pagmamahal ng mga taong natulungan niya. Sa tulong ng Tabang Ora mismo, ligtas na naiuwi ang labi ni Father Pedro pabalik sa Albay. Isang dasal na tinugon, isang pamilyang nabigyan ng kapanatagan,
Maraming salamat kay Congressman Saldi ko sa tulong po sa amin, lalo na sa pamilya namin. Malaking bagay po talaga tulong, napakabilis umaksyon, kaya nga ora mismo. Pinapasalamatan ko po si Congressman Saldi ko na Bicol, napakabilis umaksyon. Si Santos, o mas kilala sa pangalang Sonny Boy. Sa labis niyang pagnanasa na mahanap ang kanyang ina, sumulat siya sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pinanganak ako sa Manito. Dinala ko ng tatay ko sa Florista. Ilang buwan ka na po nun? Ano yun? Basta ang pagkaalam ko nun, it's more or 11 months. Kasi ayaw ng mama ko tumira doon sa Florista. Kasi yung tatay ko, tatrabaho sa Manila. Yung gusto naman ng tatay ko, malagaan ako ng lola ko para kung saan may katulong sa mag-alaga. Bit-bit ang pag-asang matutugunan ang kanyang munting hiling. Para sa akin masakit kasi minaliwala niya yung pag-aruga niya sa akin nung maliit pa ako. Kaya ngayon, kahit yan yung nangyari, hinahanap ko pa rin siya kasi magulang ko siya. Kung wala siya, wala rin ako. Sana pamahal ko na sa kanya pa rin kasi siyang nagluwal sa akin bilang siyang anak. Yun lang, kahit hindi niya nagawa sa akin yung pagmamahal niya at pag-aaruga sa akin. Ako gusto kong mag-aruga sa kanya kung sakaling may na. Dahil sa nakakaantig na sulat, agad kaming nagsagawa ng investigasyon. Nakipag-ugnayan kami sa barangay Kagbakong, Manito, Albay. Ang tanging impormasyon na mayroon si Sonny Boy. Agad naming tinungo ang kanilang opisina at nakumpirma na may residente nga doon na nagngangalang Virginia Alarzar Liantos. May residente po ba kayo kap dito na nagngangalang Virginia Alarzar Bachiller? Mayroon. Dito na kumpirma na siya nga ang 3 dekada nang hinahanap ni Sonny Boy. Dahil sa matagumpay na paghahanap, inihanda namin ang isang espesyal na reunion sa hotel upang muling magsama ang mag-ina. Matapos ang 3 dekada, muling nagtagpo ang kanilang mga mata at nagyakapan. Dahil sa programa, nabuo muli ang minsang nawasak na ugnayan ng mag-ina. Sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ang isang anak na matagal nang naghahanap ay muling nakatagpo ng kanyang ina. Isang kwento ng pag-asa at pagmamahal na muling nabuo. Maraming salamat po sa programa niyo. Nahanap din ang aking ina. Dahil po sa programa niyo, hindi na po siya malulungkot dahil nakita na niya ang mama niya. Sa bawat pagpunta, sa bawat pagdamay, isa lang ang diwa ng programang ito. Ang tunay na tabang, ang pagtulong ng puso sa puso. Sa pagwawakas ng taon at sa pagtatapos ng ating programa, hindi rito nagtatapos ang serbisyo sapagkat ang Tabang Ora mismo ay hindi lang pangalan ng isang show. Ito ay simbolo ng malasakit ng Ako Bicol Party List.
ng bawat pusong handang maglingkod. Maraming salamat sa inyong tiwala. Sa mga kwento ninyong aming naging inspirasyon. Hanggang sa muli, mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, kami patuloy na maglilingkod ng buong puso sa bawat Bicolano.